Yo, what is up mga ka-Team Negro? So andito ako ngayon sa Bayangbang, kumasyal kami. So nalagay ko na dyan sa gilid yung mga pinuntahan ko. So ayun, papasyal-pasyal ako dito sa may bukid na hindi namin bukid. Ayun, dito ang lawak-lawak kanima ng sibuyas. So take ang puti ko dito. So ayun, nagsisilpi po yung kasama ko, si Mang Mandy. So mga Pangasinan YouTubers, all Pangasinan. So maragam po dito po. Yun na to. Grabe dagong dya. Ang buto-butol. Bali-bali. Kung gusto nyo pumasyal, pasyal po kayo dito sa Bayangbang, San Vicente, Pangasinan. Yo, football. So pasyal kayo dito doon sa may malaking tore. Ilalagay ko na lang dyan sa gilid. So what is up? Pa-subscribe or like my page, pa-follow na rin sa Facebook, Richard Prado. So di ako makapag-ikot-ikot dito kasi wala akong kasama. Kasi puro tulog sila. So dito kami dito sa may silong ng mangga. Siyempre silong ng mangga to. So dito parang Bagyo. So ayun, nakita ko na po si Ed Kaluwag. Dito po siya nagsisilpi dito. Saan yun? Dito si Ed Kaluwag. Ayun si Ed Kaluwag, kasama ko. Kami ng kung basa yung tubig. Lalagay ko yung picture niya sa gilid na in-install yung chat ko kanina. So wait lang. So wala pa yung mga pinsan ko dito, kaya tulog ata sila, kaya di na ako nagpasama. Syempre naglakad ako, kasama ko si Ed Kaluwag puti. So kung mapapanood nyo to guys, walang kwentang vlog, naglibot-libot lang ako. Syempre para may ebidensya, ilalagay ko yung video dyan sa gilid. Kaya subscribe. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.